Ini kan ada sini hospital. Ngam awat dan ini insan ko nila. Siguro na ini di maulat ko parang ako yung success ko. Mayat man. Anjak inserinik lang idide mo na. Adi na palang nagtungtong na ini ikabil ko. Tapos siyempre inbagan. Yeah, it's a men. Men chocolate. No, dan kan namat na. Na-record din. Aning kabil ko kasi dito 10 years. Ay, kumano ito mong kumon na 10 years aning kabil ko. So, andak sigurado na ino di kabil mo nung nephew mo ko. So, aning kabil ko lang family relative lang aning kabil ko. Ano ba yung kabil ko dito? Ano ko na aning kabil ko. Tapi So, malang tag-uray na responsibility. Pero, awan mo din, ito na nag-iingat na ay kontaktan ko na lang. Siyempre, nakabilang namin, no work reference mo. Baka ko alin na tawag yan yung work reference. Dapat katamong mo sa bali ay friend mo. Baka ko lang yung number. Ito alam mo nga, hindi yung sabi ko, sila sa first time, makinat na pa.